Hello mga kakaltok, for today's video is pupunta kami ng Bagasbas Beach and kasama namin ang family with mama. Ayan o, pagigising lang ng aking baby. Pagigising lang niya, tinihintay pa namin si Kuya Ismael. Mukhang malabo na si Kuya Ismael makasama kasi anong oras na naman natulog. Kaya, ayun, puyaters ang bakla. Hindi ko pa sure kung sasama yun noon. Kasi pag ganito, okay siya kagabi. Pag gantong on the spot, wala na yun. Ano na yun, stable na ang kalagayan niya doon. Okay, samahan niyo kami. Oras na para bumangon ka. Dali na. Uy, tara na. A few moments later. Uy, tingin kayo pagtawid niya, ma. Siyempre kami pa po. Tingin. Oh no. Makulimlim siya, guys. Tingnan niyo ang panahon. Oh, di ba? Nakasama si bakla. Damot ka din, ma. Samahan mo da ako. Tutok mo nito. Uy, samahan mo da ako. Max, nandiyan sila Leonie. O, tusitugan ko. Oh. Oh, puta. Dito kayo, Hal, oh. Hoy! Dito kayo. Pati si, Harold. Doon, no, kay na, Lula. Maron. Aros! Ang sinaba, maulit nangingirinig. Tommy! Una! Umahulog pa na. One. Nanginginig ko, nervous. Kahit anong yung istunin. Oh, may kutsi, oh. Kinalaman na yung kutsi, di ka pa nakapicture. Hoy, nakapicture Ano, na ako. nakapicture? Kahit lang, ayan, Sama nakapicture sila, ako. ba? Nice. Happy yarn? Nanginginig yarn. Paano yarn? Sa ano yun? Bakit ba ga? Dahil talaga ha? Oo naman. Kita mo yung aso, guys. Maarte. First time niya dyan, oh. Ah, daring-dari sa buhangin. Ayun. Ay. SPG. Ay, umaambon na siya, guys. Ayan. Ambon. Malalim, mataas ang tao. Dami din tao. Kay Laba, ba't nanginginig ikaw dyan? Takot. Nagagalit na siya.
enjoy ang tatlong bata. Sila ba oh. Na-enjoy niya na rin yung water. Lawag ka sa malalim ha. Halutang ka dyan. Ay. Gagalit ang butay mo. Yan, nagalit. Huwag ka kayo dyan, huwag ka dyan. Ayun yung mag-ama kong kapayong-payong kasi naambon. Ayun si Mama. Si Ate Leonie. Wow, sila ba? Ala ka dyan. Wow, ang ganda ng dog. Nandyan na yung dalawa. Bumaba na. Ayan na yung kapatid ko. May pa-entrance. Aba! Bebe! Wow! Nakabagasbas na naman ang bebe na yan. Uy, hindi mo yan dinalang tuwalya. Liliputon yan. Syunga-syunga ka. Ano niya, para magbabad ano. Gusto mo yun. Tonto, nakangirit ko rin yan. Ano, tama na. Kaya lang, kakargaon siya. Kakargaon dapat siya. Taas ng trip ni Mahal, oh. Kapayong. Dapat nga nakakapote pa siya, eh. Ayan ang ating baby na hindi takot sa tubig at sa buhangin bagasbas. Michelle, may barya ka? May pasit pala dun. Ha? Kailangan ko kasing baso. Ay, andun na si ano yung dun. Ay, ano ba yung sila? Hi, tayo ba? Ulog nyo kasi. Yaba. Yaba. Bibi. Shhh. Nag-iinom dyan, ha? Guys, inaalala niya si Kaismer. Kasi ando na si Kaismer. Susuungon, no? Makasunod lang kay Kaismer. Naaga siya kay Kaismer, eh. Baka daw maano si amo niya. Hindi niya alam, salbabida yan. Salbabida with life vest. Galing nila ba mga ano? Galing ng nagkambyo. Uy, yung lakas mo. High tide kasi ay kaya ganito. Low tide? Ano tide ba? Oo. May sinat kasi yan si baby namin, kaya hindi siya makapaligo. Plano ba naman naming iligo siya ngayon, kaya lang nilalagnat na siya.
Ay, sinat na naman ang aming baby. Kawawa, gusto man maligo. Doon ikaw? Ay, doon. Doon daw siya. Doon. Tuwa lava. Tuwa. Yung tipo nga po niya pero nag-aalala siya sa imo. Ay, ano sila? Ayun nyo guys, so may mga nagsusurfing. Diba? Ayun sila. Malakas kasi ang alon. Kaambo na naman yata. Ayun, ayun nga lang. Malapit na yun. Yung nauna. Gahanap na yun ng magandang ano. Magandang stand na alon. Ayun, ayun. Pupunta niya yun. Ito, ito. Alon. Sunod, yung sunod. Ayun, ayun. Ayun, ayun. Makuha mo na. Ayun, lapitan mo yan, Jo. Atomba. Lapitan mo. Hoy, tayo rin kami. Taho. Hey! Basta na ikaw lalap. Ito. Ayun, ayun, ayun. Hindi makakatayo ini sa room ini baguhan siguro. Ano mo si tayo din? Ano taho? Nay, tay, tahaw na tay. Ilan po yung binibili nun? Yung isa kuya walang sago. Tyra, etami. Sago. Huwag itapon ng plastic at tail. Ay, hindi yan kay Tommy yan. May sago yan. Pira. Ano, duwa, tolo. Pira na po. Tatlo ito. Walang talo. Tarong pa. Akin dito, diba? Tarong. Uy na. Si Tyron din nakakan. Kain ko siya. Kahit mainit tao. Eh, namit. Kala? Bago mo katawan. Ay, hindi nga tayo yan. Kapadaw ko yan. Tyra, nihatid mo kay Lola yung taho. Wait, tayo na magtao ka. Nagmelo ka na ba? Yun na po, mahal. Yun ang may naghahanap ko ng stock. Tayo na eh. Yun, natayo na yan. Oh, ay, baguhan. Si Kuya halata sa pindog. Ano? Baguhan. Hindi kagaya ng mga ano. Ay, mga instructor yang mga maurag niya. Tapos yung mga ano niya, mga baguhan niyan. Yung babae, di pa nakakatayo. Ano ba ngayon? May kite competition ang bagas ba? Ano yan? Meron yan. Pero kaya nag-practice lang yun doon. Ay, maligit. Kung agang gaba yung pasirin nyo, diabot ko dyan. Di ba kami naka-cemeteryan? Ay, nag-uura ng toto. Huwag man yan dyan. Ano daw? Mabalik kami ako din yun. Sabi ko, hindi ka na magmalik. Guys, kain tayo paliset. Yung pinakapalit mo nakagawa. Kain muna.
habang nag-enjoy sila doon. Ang tuwa oh, at nakakarigos. Ay, yung car. Hindi. Ayun nga. Diba? Nakakakam? May pagkakao. Hindi nakakatuloy lang. May taro mo na yan. Parang nga sa susunod, ano, sanay na. Ano? May batang kumakain, guys. No yan. No. Ikilulan. Ay, tanggalin. Ay, talaga. Ay. Inasyo. Yan, yan. Hoy, kumain na. Sungka na. Uruli na kita. Tara na, masarap na matulog. Guys, dito ko natatapusin ang vlog ko. And thank you for watching. Don't forget to like and subscribe. Thank you for watching. Bye-bye!